Kincok, tolong kincok. Lista diri na ba sila? Bayaran ko na pero kita tanong. Yan yung lista ng doktor. Wata ni mo ni. Lista diri kung pulga. Manok na, manok. Tubig. Drinks. Pinta, pinta, Pagkasin ko. Okay. Oh, puso mo ito ako nagbuhat ng balkon. Ano yun? Ano yun? Yung pag-cheese. Ano yun ito? Ito.